Huwag kang susuko sa pagtatawag sa aking ama. Napatay na natin yung kandila niyan. Nagalit ko na yung mga asawa mo. Naririnig mo ako, pero malakas pa rin ang init ito. Para mawala na yung mga sakit mo sa katawan. Tanggal ang tanggal. Kasintabi magbibi ko. Elaiya, kasintabi. Isun sa silag balaho. Mainitin at lagyan ng kuryente at lagyan ng tubig na banal. Amin. Ang buong katawan niya. Palayasin ang masamang espiritu. Masamang espiritu. Inuutusan ko ka lumayas ka sa mga katawan ng aking ama. May papatay na. Pagpahiran ng papatay. Manalig ka lang at manampalataya. Tulungan mo ko, tutulungan kita. Huwag ka magpapasakit sa kadiliman na yan. Huwag mong papasukin siya sa isip mo. Hanapiliin mo ang aking ama. Tumawag ka sa kanyang isipan. Naririnig ka ng aking ama na si Heso Kristo. Anak ka niya. Huwag mong pahintulutan makapasok ang demonyo niyan. Para malinis ang iyong katawan lupa. Para malinis ang iyong katawan lupa. Huwag mo pahintulutan. Huwag mo pahintulutan na makapasok sa kanan. Sige, linis na linis. Masamang espiritu. Lumayas ka sa loob ng katawan ng pag-aalin ng aking ama. Tahimikin nyo sa pangalan na Jesus. Amen. Amen. Nanalo na tayo sa kalaban natin. Ipagpatuloy mo na ito. Kilala mo ba si Kristo? Kilala ko po. Sige ka lang. Banggitin mo si Kristo. Patawarin mo ako. Linisin ang katawan. Humingi ka ng tawad sa lahat ng gawang mong kasalanan. Ang dami kandila, napatay na natin ito. Masamang espiritu ito. Hindi karaniwan magkukulang ito. Nakita mo naman ito kanina sa asawa mo. Hindi niya alam na kinakalmot niya ako. Hindi niya rin alam na tinatadyakan niya ako. Parang gusto niya akong balian ng liig. So yun, sinasakal mo ko eh. Kaya ginamit kita yung medium, hindi niya kakayanin. Nagbawas ako ng 50%. Kasi asawa mo siya, kinasal kayo na ba kasal kayo? Kasal pa rin kayo. Sige, tanggal. Lahat yan, linisin. Walang ititira. Magsisi. Lahat ang naalala mong kasalanan na hihingi mo na ng tawad sa aking ama na Panginoon mo. Sabi mo, magsisisi ka na sa lahat ng dumasakong sakit sa buong katawan mo. Para mawala na lahat ng mga katikatingan sa buong katawan mo. Linisin ang katawan ng aking ama. May pananalig at pananampalataya. Alisin ang galit sa isip at puso. Panatiliin ito. Tumawag sa aking ama. Humingi ng kapatawaran. Isipin mo ang iyong asawa at mga anak na kailangan kanila bilang isang haligi ng tahanan ng Diyos. Ang tahanan mo na pinagkaloob ng Diyos. Magsisi. Humingi ka ng tawad na nagmumula sa iyong katawan lupa at espiritu upang maggabayan tayo ng ating ama para malipon si Satanas. Tanda mo, malayo ang nagdarasal sa inyo. Nakita na ito ng asawa mo kanina, ginamit ng medium. Napakalayo nito. Napakalayo kami dagat. Sumusagkat pa tayo sa langit. Manalangin. Lahat ay pinapatawad ng Diyos. Ang lahat na nagsisisi ay pinapatawad ni Kristo. Ang matatapang niyang anak ay marunong humingi ng kapatawaran at magpatawad. Linisin. Kamanangin sumasalangit ka sa bagay ng alam mo. Mapasaamin ang karaimang sundin na nagpunta dito sa lupa para nasa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nga pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami paintulog sa tukso at i-adjust mo kami sa lahat ng masamang amin. Kapag Ginoong Maria na pupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin ang iyong kasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Panginoong Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Bilan niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ako ng kapangyarihan, kaya ako tumunas sa buhay. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, bigyan mo ako ng kapangyarihan na makapagpagaling sa iyong karamdaman. Salamat po sa pinagluto sa akin. Amen. Tuwalhapit ko na ang Espiritu Santo. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Wala na. Pinatawad ka na ng aking Ama. Hindi ka na nasasaktan, di ba? Wala na. Maraming salamat po, Panginoong Jesucristo, Jesus Nazareno. Kayo na po ang bahala sa nagdarasal nito na dumingwi ka magkukulang. Sa pamamagitan ng pagsabit ko sa inyong pangalan, nilawin niyo po aking kamay at lalagin sa inyo ang aking bibig. Hintumay kami ng aking Ama at himuko ka. Hintumay kami ng aking Ama at himuko ka. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. At maging payapa ka sa pangalan ni Jesus. Amen. In Jesus' name. Amen. Kusa ng huminto. Inom. Anong paramdam mo? Po. Parang anong magang? Anong klaseng pagdagang? Gumaan ng dibdib. Tingnan mo yung sugat mo. Kung anong pinagbago. Di ba may sugat ka? Opo. Anong pakaramdam mo sa mga kati-kati mo sa katawan? Wala din po yung mga kati. Nabawasan yung pagkakati niya? Di ba may kati-kati ka pa sa tiyan? Opo, marami po din. Marami yan dyan sa may ano mo, di ba? Alam ko na, para mamatay ng todo-todo yan. Anong pakaramdam mo ngayon? Okay na? Ginamit ko medyo mga asawa mo. Nakarating ang asawa mo sa tabing dagat. Di ba? Alam mo yon? Nakarating ka? Napunta po talaga ako sa Oo. Nagpunta ka sa kanila? sa Palawan. Sa panaginip? Sinundan ko po siya. Sinundan mo. Makikita mo ang lahat ng pinakita ko sa'yo ng aking Ama. Nandun, gano'ng malayo ang darasal sa'yo. May kandila. Target ikaw. Kayong dalawa. Opo, kasi nung June, nagpunta ako doon sa Busuanga. Ayaw mo na yon, manikwento sa akin. Basta, importante, gumaling ka na. At tumingin na kayong kapatawaran, magpatawad na kayo. Para matalo natin siya. Patay na yung kandila, tapos na. Namulan yung labi mo eh. Ano paramdam mo? Okay na po. Anong pinagkaiba mo kanina kaysa ngayon? I-try mo, maglakad ka para magkaalaman tayo. Kasi mahirap yung haka-haka eh. Maganda yung kusang loob. Tingnan mo kung anong pinagbago. Pumuti na yung mukha mo. Ha? Pumuti na. Pumuti na nga yung mukha mo. Tingnan mo yung camera. Tingnan mo yung mukha mo. Pumuti na. Maahimba ako. Oo. Ma-upload. Ano paramdam? Okay na po. Okay na. Wala nga alam yung asawa mo na sinasaktan niya ako eh. Kinakalmot niya ako, sinisipa niya ako. Alam mo ba yun? Hindi niya alam. Tinatadyakan niya ako. Ha? Nakakahiya. Kanina ka pa kalmot sa akin. Tinatadyakan mo ko, akala mo nandyan ako, hindi mo alam, nakatayo na ako. Salamat sa Diyos.